Ambot may kuya kay vlog ya biya ka bisa sabi na niya mag-comment na mag-comment na pila ka views. Di ba? Oo. Ano ma-discourage ang mo kung ano ma-discourage. Kay. Kimi ka rin si Way ayo na tubuha kay magkadunos na ito ano. Wow. Ano? Sabi niya dako pa na siya ako pag-abot ni gamay man. Nagkalunos. Ano magbuhat mo kag isda ron? Di man like kuan picture na kag ini ka porsyon ni man hini. Oh sa totoo na primo totoo na kano lain na po. Sumpay no siya. Oh. Kaya ito Facebook sip to kan Junilo. Wait, ito ba ilaw mo? Naman. Junilo to Junil. Ada sa butuan daw. Si kawan si Junil. Wala mo lagi ito mga si Darwin nila ka-uwi. Nga ba ya? Ano di sa nila? Kay. Yung mo pista. Dapat kayo ng tigib ba? Dapat ayun, kuman, buka, ulo. Sa may dako agi dito. Kas na yan din. Wa na may kas. Awa na din. Isa rin ito kaagi. Dako na kagpundo. Dako. Kas na yun. Bilbil. Hindi chik ano. Oh. Itong vlogger nga yung trabaho ito, itong mamuhatay pa na. Ito ni sikat no? Sikat ay. Hindi siya mo ulit siya ka-umit. Hindi pa po ulit umit no? Hindi pa na po ulit umit no? Og Jis, tagan siguro dito. nadagan. Pauli na ay. Ha? Pauli na. Nagito nag-uli diha ah. Ihimong tulay. Aw. Lagi taya.
Kinsa man imong trabaho? Ha? Ako ani. Order ni siya. Ha? Order ni kasi niya. Kuha lagi ko ano fish. Rice tray. Rice tray, chicken tray. Si Binhay. Ipakasa siguro ng ubig ha. Dali na yan. Gamay ra may ang kahoy diha. O gamay ng kahoy niya. Gamay ra may. Kunay ba tulay? Na. Nag-order kasi sa kalibo. Gusto lagi numpak lang lagi. Ha. Buitik ni. Kinsa? Buitik. Ano itong pakang mo? Ano itong pakang ni mong daan? Itong 2014. Kung ana, hilis na oy. Mo? Naga. Kung ana, hilis na. Views, nanay yun. Ha? Nanay ko ang mo kuan videos. Abisa mo nga si Bintang sa no? Ah, di pa no?
Nini vloggers dito sa kuano sa Taganuli katong taong grasa. Kuan siya. Dawat siya. Ay mana agwantay ba? Agwantay. No? Dahil kaya kasikat na ng vlogger. Sa basket jing. Ay sinabaw ito sa Ikaw na po mag-finish ano eh. Lima. Ang buto ko kalbasa tikboy ba? Yung baka itong ano nito? Kung may laro ito hanggang.
may klaro. Ha? Nagkaluya man ang stick boy, no? Wala, sakit. Ako ganyan dyan, lagi ko gibati. Ano sa gibate nimo? Pinakong un-un lagi. Tuig na ni ba? Un-on. Un-un ko yun siya. Terus kamu sir ba? Un-un. Okay. Ako ni patik ako ini. Hindi ka ano na. Kailangan supporteran yan eh. Sige mahuba pati mga gorilla, kuwan, matapos bitas itlog, matungol. Ito si Fredo, on man to? Fredo. Fredo ka uwi. Hindi ba? Nalay pa naman yung sakit yung itlog yun. Sakit siya. Paoperahan dahil na ito. Pwede ba siya paoperahan pero naka 100,000. Mahal ba yung operahan eh. May lagi mga kuhan, kinakay mga kuhan sa gobyerno ba? Apply kag Indigene ba? Indigene. Mabili ka ito kang maying, wala mo kang maying katong operahan sa maying. Mamali, ito kang maying, acute na ito dito niya. Dugay na ito niya, ito maoperahan ba? Nindot mo din siya, paoperahan ka, hindi pa siya mabati o hindi pa siya masakit. Ito kang maying kay operahan, sakit naman dito siya, grabe naman to. Ang mga impilya kan isuda sa lug. Ha? Pagkaon na. Hey, sinabaw ito sa tuliro. Kamu dah John? Kamu itu lagi dia John? Igo sa immunize. Yung mama di ba bakuna yung mama no?
Krisis na karon na tuig. Ha? Krisis na. May krisis sa problema. Okay, hindi kami magpa-order. Kulba ni kanang bino sa bitog mananong kadarato ra ba no? Di naman na mo, manabaho na ta, wala man mananong. Wala na baho. Kisa may mong karong eleksyon kisa mong butuhan. Ha? Kisa mong butuhan. Si Bongbong. Yo, Pacquiao ra. ha? Pacquiao. Ito ka? Wa pa man ito ra Bongbong yan, ako na paniit man ko na ay marunong na Bongbong. Pacquiao may matabang jud. Ha? Pacquiao may matabang jud. Sugod ka na sa una. Tabang ganit si Pacquiao mo pa ano? Grabe nagtinabangan niya Pacquiao sa una ron na. Kusog ko si Pacquiao dili ba? Si Libredo dai, Libredo. Minus man. Puro naman kuhan hangin. Kana si Isko Moreno. Walang pabahay. Pabahay na ba na yan yun? Pabahay. Sa Moreno po. Sabi niya, paano mo yun? Ano mo ko order si Kumi Sungkaan? Kasi man nag-order. Si Di. 200 ko. May si Kwame nakakontrata. Sila man. Ha? Pilita tingali nakakontrata. Dita? Hmm. Kanji. Hmm. Diba pinahatag yung si Dita di Di? Karuli sa tuli hatag. Asin. Vloggers na, vloggers ba? Okay kayo gawa tayo na. Ha? Okay kayo gawa tayo. Ano?
Landong di dere. Pag-itsa ko din kasi yung sin, napag-ikarton. Para di ka malapsan ba. Palabig kagis, sumusunod. Hmm? Yung palabig kagis, sumusunod. Hindi pisi ganit. Lagi sa mga ilaw mo ni. Kisa bang kahoy? Ako ani. Natigasay mo kagis eh. Kagis na Kada sa human kahoy. bayad, kada bayad human. Ha? Kada human bayad, kada bayad human. Hindi kayo itong sabot yan eh. Sige sa nang ka. Pasok ko naman kayo lalo rin. Ha? Pasok ko na. Bagus sama ka. Bagus sa nang ka. May pa mag-vlogger ka. Yung kumo ka mabiling, Job. Kumo ka mabiling. Oo. Tulog. Killer, giling. Sa giling ano, eh. Ang bulawan. Ha? Margari ko, hindi. Labi ang bulawan. Ay na, dito mo na sa kuha mo. Katilaan ka na yun. Ano balin, hinuna. Ang margari, may buhat ang beran. Oo. O bagdahan mo ba ito bera, no? Magbagdahan na. Wala ka sundal dyan. Sunda, naman. Aman. Kasawin mo. Tumiyang ka. Ha? Yung ka kamundang nakahimbog litson to eh. Kaya kahit kuhan ka lang, wala yung gamit sa sundal. Ay, sus mo gamit sa sunda. Tinawag ko, marang sundang ngayon dito. Sunda kay? Kay? Pang mananap? Mananapaw. Hayahay si Bobo siya. Di gusto nga bunot mo. Minus ang suwil. Ni minus ano? Nakasabutan man ng may ba? Sa una eh, dilugay sila eh. Mag-iaway pa. Apil ba yung katong gab-gab yun no? Hmm. Tama, nalang yun, ang mabuslo ko. Ha? Hindi. Pag hindi lang ba na pa rin. Run. Wala na dyan na election 3 si Bubot na ngabilin dyan, Job. Surot na dahil. Ha? Ganito. Saan, isda, medyo, siyempre, lusong, Gusto na nagsiga. tambay, lagana. Gatos ka na kasukan. Ha? Gatos. Iya, kasama mo baligyan na. Nanak ng tanong, wala lang. Mura. Ako may tawag to, no? Kung sabaw, ang blender. Sunod na tuwid. Hindi ka pa sa dagol diha. Na. Yan yung, dito sila ko na dito ng katawagan. Iya. Sunod na. Patay pa ang talang ito. Yung sunod yun. Yung sunod. Yahay kay sila, pahimbos lang sa kanila. Iya, pag kumalina ka pang iluangan.
Apple. Hindi po naman. Kabaga, bigyan ninyo. Inyo na kung pakanon niya mura. Inyo malipay lang mo. Anak ko niyo, tuntuha. Ituntun ha. Matuntun ka mo. Kinirabi akong lawas. Kaya di gini ako di lagits-lagits po. Ano mas lang eh. Inyo gikupsan. Mura nang nagluy ah. Dahil na pala kuyap sila gulong kay Naigap mo si Kuan diha katulad yung bana ni Maymay si Dito? Gilbert. Ha? Gilbert. Gilbert? Na Gilbert daw na. Bulag na sila. Bulag na? Sige na siya bulag. Bulag na si Gilbert. Ha? Bulag na si Gilbert. Dapat ulit yung Gilbert eh. Ha? Tumapahag yung ulit ng Gilbert. Bago po nito matista eh. Sige din man. Sige na sana ba eh. Ayun, gini ah. Kagwapa ni Maymay. Ah, kulera. May. Piste. Bubot naman ang tarang na ako. Pangit may. Sipa pa pagkaroon ng ikuanan.